tonight, we're running on the right track. Hey guys, good morning. It's May 5 at kagigising ko lang ngayong umaga. Medyo pa ako guys, sleepy pa kasi matagal ako natulog ng 3 AM ata kasi nag-upload ako ng video ko kahapon. Kahapon. So, may pupuntahan ako ng workshop sa Maxwell Hotel sa may Iscario. Makeup workshop ni Sir Marc, Passion of Works. Tama ba yun? MArc Works of Passion pala. MArc Works of Passion. So, maniligo muna ako guys. Kasi 1 PM yung call time. Tsaka umalate pagka traffic mamaya sa Cebu. Yung outfit for today is from mahal. Gusto Uniqlo and top shop or top shop guys. Then some shoes natin. Kita niyo ba? Yan. Top shop yun guys. So, naghihintay lang ako sa grab car papunta dito. Kasi, pupunta na ako ng Maxwell Hotel para sa work. Red shades for sunnies and necklace from Miss Cheo. Thank you po. Piyaw. Papunta ako sa Maxwell guys. Init.
ako sa Maxwell Hotel para sa workshop. Dito ako sa elevator. Okay, I think I'm here. Is this workshop? For the workshop? Advertiser na po ma'am, makabayad na. Hanapin na lang. Cherry onion ko ito. Tapos, yung sa ano? Balance ito. Balance. Cherry. Cherry na lang. Pwede. Tama yung Spanish pangalan ni ma'am? Yes po. Tama. Kasi ma'am, isang ano eh. Isang... So guys, nandito na ako sa loob ng room para sa workshop. Hintay kung pa mag-start yung klase. Today. So, first, let's discuss with the makeup brushes. So, there are 3 types of makeup brushes. Kapag hindi nyo alam yung makeup brushes niyo or makeup tools niyo, hindi magiging maganda and synthetic. Liquids, ano yung mga liquids natin? Cream, foundation, BB cream, lipstick, diba? Meron bang powder na lipstick? Wala pa. Becky. So, ingatan natin yung mga mahal natin. Sa buhay. So, let's name the brushes. Oily skin. So, that's the right foundation for you if you're oily. And, paano kung normal ka naman gifted yung mukha mo? Hindi na po oily, hindi na dry. Ikaw na. Liquid foundation. Ano? Ikaw na. Paano kung dry ang skin mo? Kasi dry ng love life mo. Foundation for you. Siyempre, fair din, maputi. Pero kung dark, medyo dark na din. So, medium, ganun lang. Kasi yung iba, ang puti niya pero ang init lang nilagay yung foundation. Yung pinakagusto niya talagang part, proper application natin. With bangs. Ikitan mo na kita. So, one shade ng color na to. It's only a brown. So guys, ngayon iba yung kilay, hindi na talaga siya yung shape ng your lips and your contour brush, i-connect nyo na. Okay? Katapos yung dulo ng eyes, hanggang dun lang. Medyo yung mga face natin mag-contour ka, hindi mo na kailangan magpa-opera, di ba? Contour lang. Ayan. So ayan ang contour. Katapos, kino-contour din yung dito sa sentido common. Okay? So circle nyo lang siya. Tapos pwede nyo siyang i-blend. Okay, so guys, sa line. Hi guys, ganito ko na yung certification. Yan. Complete na ko guys. Sa makeup workshop. Yo, drop your glasses and shake your asses. I wanna get with you and I feel real nasty. Yo, you make me feel like it was the days out. And oh, let me hold me, shoot it in like you're going. No one can do it better than that. Listen to me, baby, like it's slow it like that. Got me, papi, let me sit you right. Pauwi lang ko guys. Tapos na yung workshop namin. Hi guys, good evening. Guys, nakatulog ako.
after kung pumunta sa J Center Mall para bumili ng ng bulb. Tawag. Yeah, bumili ako ng bulb doon sa Ace Hardware sa loob ng J Center. At after that, naglakad ako patong apartment. So, yun guys. So, nakatulog ako. At wala pa akong kain. At, yan. Nag-enjoy ako sa workshop guys. Ang dami kong natutunan. Yung mga natutunan ko sa panonood ng YouTube. As in, parang polish na lang siya guys. Kasi may ibang mga techniques nga akong nalaman sa YouTube. YouTube, not YouTube. May mga techniques akong nalaman sa YouTube na wala doon sa workshop kung anong yung dapat unahin. So, may mga ibang mga process na mali yung pagkakaalam ko. So, yun. Maganda yung workshop kasi kinokorek niya kung ano yung tamang application sa bawat gamit na mga products. Yun. So, I got my certification na kay Sir Mark. So, yan. Yeah. So, I hope na ma-apply ko rin siya sa ibang tao para mas ma-enhance pa yung skills ko sa paggagawa ng makeup sa ibang tao. So, yun. Sana may gustong mag-try, mag-makeup, gawin ko siyang free. So, sabihan nyo lang ako. Comment down below, guys. So, yun. So, nag-enjoy ako. Marami akong natutunan. Sana kayo rin, mag-try din kayong maten sa workshop ni Sir Mark. As in, marami kayong matutunan, guys. So, kung paano maglagay ng makeup sa sarili nyo. At baka maging income nyo rin to later on pag na-enhance na yung skills nyo. So, yun guys. So, kain tayo guys. So, itong dinner ko ngayon is from leftover ko to guys. Yesterday sa fiesta nila ni Dari sa Liluan. So, hindi ako nakapag lunch, hindi din ako nakapag-breakfast. So, sinwala kasi matagal akong natulog sa kaka-edit ng video at nag-upload din ako agad-agad noon. So, yun. And ngayon lang ako kakain, guys. Meron naman snacks doon during sa workshop, pero iba talaga pag may kanin at saka ulam. Yan. So, kain tayo, guys! Sumba to, guys. Sumba sa Bisaya. Oh, I don't know. Sa Tagalog, I think it's paksiw. Paksiw na baboy or adobong baboy yun. I think. Yan, it's not paksiw, it's adobong baboy. So, kain tayo guys. Sarap ng humbal ni Dari. Thank you, Yots. Dami kay mong humba, Yots. Wala siya na unsa. Ay, gainit ako kaganina buntag niya. Wala man ako kauna. Kaya, ang dali lagi ko sa akong workshop. Nga atinan. Binalit ko ba? No, alam mo yan. Sinsya na dyan kaayo. Okay,
Gutom na gagiyat. Di na matim... Di na mada. Kaya itong vlog na to, I hope na nag-enjoy kayo sa panonood. And guys, please don't forget to click the subscribe button and please don't forget to like this video. And follow me on my social media accounts. And daghan kayong salamat. And see you to my next one. Bye!